ang pagkawasak ng Jerusalem. Mawawasak ba ang Jerusalem kung ito ay mawawasak? Kailan? At kung ito ay mawawasak, paano? At kung dumating ang kanyang pagkawasak, ano ang ipinahihiwatig nito? Disclaimer muna tayo mga kaibigan. Ang ating pagbabatayan sa videong ito ay ang banal na aklat ng mga Kristiyano na tinatawag na Biblia. Kung ikaw ay hindi kristyano o hindi naniniwala sa Biblia, marahil ang video ito ay hindi para sa iyo. Pero sakaling hindi ka kristyano at hindi ka rin naniniwala sa Biblia at nais mong malaman kung ano ang katotohanan tungkol sa hinaharap ng Jerusalem, ay pakinggan ang video ito sapagkat ang Jerusalem ay letra por letrang nakasulat at hinulaan sa banal na aklat na ito ay mawawasak, at hindi kung sino man lang tao ang naghula nito, kundi ang Panginoong Heso Kristo mismo. Kapag tao lang ang humula, lalo na't hindi ito kinasihan ng banal na espiritu, malaki ang possibility na hindi ito maisakatuparan. Subalit, kung ang Panginoong Heso Kristo mismo ang maghula, sigurado at tiyak ito na mangyayari sapagkat ang Panginoong Heso Kristo ay hindi nagsisinungaling at katunayan walang kasalanan ang Panginoong Heso Kristo. Noong unang panahon, ang Israel ay nahahati sa dalawang kaharian. Tinatawag itong Northern Kingdom at ang isa ay Southern Kingdom. Ang Northern Kingdom ay binubuo ng sampung tribo mula sa 12 tribes of Israel. Samantala, ang Southern Kingdom naman ay binubuo ng dalawang tribu mula sa tribu ni Israel. Ito ay ang tribu ni Huda at ang tribu ni Benjamin. At ang capital city ng Northern Kingdom ay tinatawag na Samaria. Samantala, ang capital city naman ng Southern Kingdom ay tinatawag na Jerusalem. Dito ipinanganak ang Panginoong Hesus Kristo maging ang angkan ni Haring David. Hindi lahat ng mga nasa Israel ay mga Hudyo, kundi ang tanging mga Hudyo lamang ay ang nagmula sa lahi ni Huda. Kaya nga tinatawag na Hudyo dahil Huda. Kaya nga tinatawag rin na Judaism dahil ito ay nagmula sa Huda. At si Huda ay isa sa mga 12 tribes of Israel. Sa ating panahon ngayon, meron ng exemption ang mga Hudyo, maaari kang maging isang Hudyo sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang ibig sabihin ito, kung aanib ka sa kanilang relihiyon ay maaari kang tawaging Hudyo pero sa dugo, hindi. At ang pagkahati ng Israel ay matagal na ring hinulaan. Dito mababasa sa 1 chapter 11 verse 31 to 35 the house of Israel was divided into two kingdoms. At ito ay nangyari matapos na mamatay si Haring Solomon na anak ni Haring David nang humalili ang kanyang anak na si Haring Rehoboam. Ito ay nasa mga taong 975 BC at noong 1948, May 14, ang head of the Jewish agency na si David Ben-Gurion, kanyang ipinuklama ang establishment of the State of Israel. Dito ay isang bansana ang Israel. Sa mga panahong iyon, ang presidente ng Estados Unidos ay si Harry S. Truman at nirecognize niya sa naturang araw din ang pagka-establish ng State of Israel. At noong 1967, nag-merge ang East Jerusalem at West Jerusalem, capital city ngayon ng Israel. Ang Jerusalem, maging ang mga Sunni Muslim ay kinikilala ang Jerusalem bilang pangatlo sa kanilang holiest city kasunod ng Mecca at Medina kaya hindi matapos-tapos ang gulo sa dalawang grupong ito dahil kinikilala ng Israel ang Jerusalem bilang kanilang capital city at ang Sunni Muslim naman ay kinikilala nila ito bilang one of the holiest city mula nang maging independente ang Israel at meron na siyang kanyang sariling estado, bumangon ito ng bumangon mula sa kanyang kinaharap na mga geran noong unang mga panahon, tinulungan ng maraming mga bansa, lalong-lalo na ng kanilang number one supporter na Estados Unidos. Bilyon-bilyong dolyar ang ininvest ng Amerika sa Israel upang mapalakas nito ang kanilang sandatahang lakas, napipilitan ang Israel na magpalakas sa kanilang sandatahan sapagat wala silang choice dahil kung iyong titingnan ang mapa, pinalilibutan ito na mga bansang silang pulbusin. Kaya malaki ang porsyento ng kinikita ng gobyerno ng Israel ay napupunta sa pagdevelop ng mga high-tech na mga armas. Ngayon, sa ating panahon, kilala ang Israel sa pagkakaroon ng mga high-tech na armas pandigma. Kilala rin ang Israel sa pagkakaroon nito ng advanced na intelligence system. Katunayan, maraming mga malalaking bansa ang nagkaka-interest sa innovation ng Israel, maging ang China, kilala bilang superpower, subalit interesado ito sa technology ng Israel. Maging ang India, meron din itong pakikipagkalakalan ng mga armas sa Israel. Maging ang bansang Pilipinas ay naka-enjoy rin ng mga high-tech na armas na mula sa Israel. Kahit paman, ito ay binili ng Pilipinas. Ang ibig sabihin nito, kung gera ang pag-uusapan, ang Israel ay hindi ito basta-bastang matatalo dahil ito talaga ang kanilang pinagpukusan upang maprotektahan nila ang kanilang lahi dahil gaya ng aking sinabi kanina, napapalibutan sila ng mga bansang naisilang pulbusin. At katunayan kung iyong naaalala ang history noong 1967, ang tinatawag na Six-Day War, Israel versus Arab countries, kabilang rito ang Egypt, Syria at Jordan, kasama na ang mga Palestinian guerrilla, kasama ring umatake sa Israel ang mga guerrilla group na nakabase sa Syria, sa Lebanon at sa Jordan. Nagsimula ang gyerang ito June 5 at natapos June 10, 1967. Subalit, ang mga bansang ito ay hindi nanganalo laban sa Israel. Marami ang mga nagsasabi na hindi matatalo ang Israel o hindi pa ito matatalo sapagat hindi pa dumating ang tamang panahon. Kung tutuusin, napakaliit lamang ng bansang Israel. Ikumpara natin sa mga bansang nakapalibot nito. Gaya ng Ihipto ay napakalaking bansa nito. Subalit, hindi sila nanganalo sa Israel. Oo nga't high-tech ang Israel. Subalit, napakaliit lamang na bansang ito. Pero ito ang totoo. Kung hindi ipahihin tulot ng Panginoon na matalo ang Israel, kahit na buong mundo pa ang magsama-sama, ay hindi ito mangyayari. Matatalo lamang ito kung ito ay ipahihintulot na ng Panginoon. Katulad ng nakasulat sa Book of Romans chapter 8 verse 31, What then shall we say in response to those things? If God is for us, who can be against us? Totoo nga naman, kung ang Diyos ay sumasayo, sino ba naman ang makakatalo sayo? Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat kontrolado nito ang lahat ng pangyayari sa buong mundo kung ang bagay ay ipahihintulot ng Panginoon ito ay mangyayari subalit kung ito ay hindi ipahihintulot ng Panginoon kahit na ang pinakamakapangyarihang tao pa o pinakamayamang tao sa buong mundo ay walang magagawa ngayon kahit na high tech ang Israel meron pa itong panahon na mawawasak bakit hindi natin tanungin ang Biblia at maging ang Panginoong Heso Kristo mismo? Ayon sa libro ni Lucas, chapter 21, verse 20, datapwat, Pagka nangakita ninyong nakukubkob ng mga hukbo ang Jerusalem, kung magkagayoy, talastasin ninyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na. Maliwanag na nakasulat dito mga kaibigan na talagang mawawasak ang Jerusalem. Marami ang mga nagsasabi tapos na raw ito. Ang mga nagsasabing tapos na raw ito ay isang malaking pagkakamali. Bakit? Sapagkat sinabi ito ng Panginoong Heso Kristo bilang tanda ng kanyang muling pagbabalik. At sinabi ito ng Panginoong Heso Kristo nang tanungin siya ng kanyang mga alagad kung ano ang mga signs ng kanyang muling pagbabalik. Hindi pa muling nagbabalik ang Panginoong Heso Kristo at hindi rin natin maikakaila na hanggang ngayon ay nakatayo pa ang Jerusalem, nakikipaglaban pa nga. Kaya maraming mga religious leaders ngayon ang nakatutok sa pangyayari ngayon sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At habang nasa dulo na ng southern part of Gaza ang IDF upang maubos ang Hamas at habang pinag-aaralan pa ng mabuti ang ceasefire proposal sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Sumiklab naman ang isang napakainit na sitwasyon ngayon sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Ang Hezbollah ay mga militanting grupo ng Lebanon na di hamak na mas malakas kesa sa Hamas. At nitulang nagdaang araw, nag anunsyo ang leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah na merong mga libu-libong sundalo ang nagpahayag ng tulong sa Hezbollah laban sa Israel. At alam niyo ba kung saan magmumula ang mga sundalong ito na nag-alok ng tulong sa Hezbollah? Ito ay magmumula sa Iran, sa Iraq, Syria at Yemen. Kasama na rin nabanggit ni Nasrallah ang Pakistan at Afghanistan. Napakalaking bagay nito para sa mga religious groups. Mga religious leader ay nakaantabay sa pangyayaring ito at pinagbabasihan ang Lukas Kapitulo 21, Versikulo 20. At kung sakaling sumiklab na ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah, at tumulong na rin ang mga nasabing bansa na nag-alok ng tulong sa Hesbula at masira ang Israel o Jerusalem, marami ang mga naniniwala na napakalapit na natin sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo. At ang napaka-importanting tanong lamang ay, Handa ka na ba? kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, kaya ba ng Iran, Iraq, Lebanon, Syria, Yemen ang Israel or kaya kaya ng Israel ang mga bansang ito?